Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Are you willing to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this committee? Naman. Ilan ang kotse mo? Ilan ang kotse mo? Dalawa po. Pareho binigay ni Pio Fernandez. Regalo po sa akin. May payong ba yan? May payong ba ang kotse mo? Opo. Kada kotse po, 10 ang payo. Magkano ang laman ng karton na nandyan sa opisina mo? Madam G. Naron, good morning. Kumusta kayo dyan sa PhilHealth? Yes, good morning, Sir Pio. Okay naman po kami dito sa PhilHealth. Good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig ng ating Alagang PhilHealth dito sa DZGB. Good morning po sa inyo lahat. Ayun, opo. So, balik na naman tayo sa mga usapang PhilHealth para madama ng maigi ang Alagang PhilHealth. Yun. May contributor bang kontraktor? Pwede ba mag-contributor ang kontraktor? Oo naman sila mag-contribute. Kasi sa PhilHealth meron tayong tinatawag na mga direct tsaka indirect contributors, 'di ba? Sa ilalim ng Universal Healthcare Law. 'Yun. Oy, sino itong mga ito na mga direct at indirect contributors? Makikinig po kami. You are being recognized. Kindly explain to this honorable body sino itong mga direct at indirect contributors. And we will listen para hindi ka makontempt. Sige, go ahead. Sige po, Sir Julio. Pag-usapan po natin yan, ano? Sila po kasi ng Universal Healthcare, lahat ng Pilipino po, member na ng PhilHealth. Ibig sabihin, lahat po tayo covered ng ating health insurance ng gobyerno natin, which is through PhilHealth. So, ang mga members po natin, meron tayong 2 general categories for that. Ano po? We have the direct contributors and indirect contributors. Pag sinabi po natin na direct contributors, sila po yung mga may kakayanang magbayad ng contribution nila dito sa National Health Insurance Program. Example po dito ay tulad natin, Sir Pio, ng mga employed or nasa formal sector. Kasama din dito yung mga migrant workers, may mga sariling pinagkakakitaan, for example, mga business owners, contractors nga, sabi mo, Sir Pio, kasama sila dito sa direct contributors, professional practitioners, and lifetime members. So again, pag sinabing direct contributors, sila yung may kakayanang magbayad. Another is, the second category natin, indirect contributors. Pag sinabing indirect, lahat ng dito nasama dun sa direct contributors ay papasok dito. Sila po yung mga walang kakayanang magbayad ng kanilang contribution o kaya sakop po ng special laws. Ang national government po ang nagbabayad ng kanilang annual health insurance premium contribution. So, sino po ba itong mga indirect contributors na sinasubsidize ng government ang kanilang contribution? Una po, papasok dito yung mga indigent natin. So, yung mga na-identify ng DSWD na walang visible means of income or yung income po nila ay hindi sapat para sa pang-araw-araw na pangangailangan tulad nung nasa listahan na natin or National Household Targeting System. Another po na pasok dito sa ating mga indirect contributors ay yung mga kasama po natin sa 4Ps o yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kasama din dito yung mga iba pang financially incapable individuals under Section 8.4E of the UHC Act. Sabi po kasi doon sa UHC Act natin, all Filipinos aged 21 years old and above without the capacity to pay premiums
na hindi po kasama sa listahanan ng DSWD ay pwedeng ma-cover po ng PhilHealth through indirect contributors. So, paano po tayo makakapasok dito sa tinatawag natin financially incapable? Una po, meron tayong tinatawag na point of service. Bakit point of service? Pwede nyo po makuha yung membership nyo kapag andun na po kayo mismo sa hospital or sa accredited facility at kinakailangan nyo ng PhilHealth coverage at hindi pa kayo member ng PhilHealth. Or member naman po kayo or wala kayong kakayanang magbayad. So, paano ito nagagawa? For example, si Juan po, walang kakayanang magbayad ng contribution niya. Member siya ng PhilHealth for 10 years, pero the past 5 years, hindi na po siya nakakahulog kasi kulang nga po ang income niya. Na-confine po siya sa BRHMC at dahil po doon, kailangan niya ng PhilHealth. Ngayon po, yung Medical Social Welfare Officer ng BRHMC or any public accredited hospital po ng PhilHealth ay pwede po i-assess itong si Juan at siya po ay i-certify na social worker na siya ay financially incapable. Kapag na-assess ng medical social worker ng hospital na ikaw ay financially incapable, maaari ka na po ipasok sa financially incapable indirect contributor ng PhilHealth. At yung social worker po mismo ng hospital ang tutulong sa inyo para makipag-coordinate sa PhilHealth about that. So isa po yun, yung point of service natin na tinatawag. Narapuan natin kapag kailangan na natin ang servisyo natin ng PhilHealth. Another naman po is through the assessment ng DSWD or social welfare officers ng ating LGUs, so ating mga MSWDO or CSWDO, na hindi kinakailangan ng confinement precondition o kaya naman na-confine po sa mga private hospital. So, paano po ba ito nangyayari? Another example, si Juan ay hindi po naman ma-confine or ma-confine sa private hospital. Since yung point of service po natin, available lang po yun sa mga public hospitals, pwede po kayong magpa-assess sa social welfare officer ng MSWDO or CSWDO ninyo para ma-assess po kung talagang wala kayong kakayanang magbayad. Pag na-assess po nila, mag-interview sa inyo, pwedeng humingi ng certificate of indigency from your barangay. Upon assessment na wala kayong kakayanang magbayad, bibigyan po kayo ng certification na kayo ay financially incapable, which is dadalhin niyo sa PhilHealth para maipasok po kayo as indirect contributors. Again, wala pong rason para hindi naging member ng PhilHealth. Or para hindi makagamit ng limitation PhilHealth. Kasi marami po tayong paraan para makapasok po tayo or ma-register tayo sa programang ito. Now, aside from the indigent members, meron din tayong mga senior citizen, kung saan binabayaran po ng gobyerno ang kanilang contribution by virtue of RA 10645. Kasama na din po ang mga persons with disabilities, sangguniang kabataang officials, and solo parents. So, meron din po tayo ng mga according to law, na yung annual premium contribution nila ay sasagutin ng government agencies, tulad ng mga national athletes and coaches, pamano beneficiaries, Bangsamoro normalization, at yung mga killed in action, killed in police operation dependents. So marami po tayo na mga members na pwede na ipasok sa mga indirect contributors para sila po ay makapag-avail ng servisyong PhilHealth kahit wala silang kakayanang magbayad. Marami ba dyan sa Bicol? Yes po, sa Bicol region, marami po ang mga members natin na bumubuo sa indirect contributors. Ano po? 56% ng mga PhilHealth members po sa Bicol region or 3.1 million. Ang po ang bilang ng mga miyembro at kanilang mga dependents na nakaregister sa PhilHealth as indirect contributors. Yung halimbawa, walang kakayahan ng indirect contributor, nag-expire ba yung coverage niyan? So basically po, walang expiration ang coverage ng lahat ng Pilipino sa PhilHealth. Ito po kasi ay dahil sa immediate eligibility policy na itinakda ng DHC Act. So sa UHC law po kasi, meron tayong tinatawag na immediate eligibility kung saan kahit kulang yung contribution mo, may miscontribution ka, or hindi ka nakapagbayad, pwede po kayo makagamit pa rin ng inyong contribution
as long as ma-update po kayo or na i-update po yung pagka-indirect contributor ninyo. Subalit, para masin ang annual health insurance ng subsidy, dapat na ma-validate ng maigi ang indirect contributor members. So, ano ibig sabihin itong ma-validate? Ano po? Every year po, magpapanin ng membership ang mga indigents at 4Ps. Ganon din po ang mga other financially incapables, pamana at bangsamoro beneficiaries at solo parents na member ng PhilHealth. Sa mga PWDs naman po, every 5 years. So, paano po ba itong pagpapavalidate or pagpaparenew sa PhilHealth? Makikita niyo po kasi itong kayo po ay indirect contributor, kung mabigyan kayo ng NDR, nakikita kayo ng validity period. Validity, ibig sabihin, hanggang doon lang po valid yung coverage. Mm-hmm. So, for example, ako kumuha ngayon as financially incapable, ang lalabas ng SORPIO sa NDR ko na validity is January 2015 to December 2025 to December 2025. Mm-hmm. So, ibig sabihin, pagpatak po ng January 2026, hindi na po valid yun. Pero, ibig sabihin na wala na kayong coverage. Kailangan mo lang ipa-validate ulit. Ano? Yun. Kailangan i-validate yan, lalo na Sir Pio, kasi banan mo, syempre, sino ba naman ang gustong forever na indigent? Baka po kasi upon assessment ng social worker, ay nagkakalaban na kayong magbayad. Financially capable na kayo. Yun. Kaya, yun po ang kailangan natin ng validation theory para makita na talagang wala kayong kakayanan magbayad. Same way po with 4Ps and NHTS, yung iba po nag-release na kasi assessment ng DSWD, hindi na kayo pwedeng ma-qualify for 4Ps or NHTS, kaya kailangan din pong i-validate sa PhilHealth. Kung hindi na po kayo 4Ps member, hindi na rin po ma-renew yung PhilHealth indirect contributor membership ninyo for the next year. Ano po? So, hindi po renew ang mga membership ng mga senior citizens. So, kung yung mga 4Ps, NHTS, financially incapable, renew, pag senior citizen po, hindi na po kailangan i-renew yan. Kasi hindi naman po tayo bumabata. Pag nag-60 years old na tayo, hindi na tayo magiging 47 ulit, di ba? So, pag senior citizens, no need to renew po. Mandatory po yung coverage niyo ayon sa RA 10645. So, ibig sabihin, yung indigent lang ang maaring i-renew, yun, in a sense, na-explain, maaring i-renew yung sa indigent, okay. DSWD, assess kayo, and kung medyo umangat na yung inyong financial capability, pupunta na kayo dun sa direct contributor if ever. Ano po? Opo. Paano sila pinagbabayad ng gobyerno, yung mga indirect contributor na yun? Oo. So, yung mga indirect contributors naman, paano pinagbabayad? Diba? Yung mga indigent members, yung subsidy po nila ay kinukuha sa ating national government through BBM para isama sa kanilang General Appropriation Act. So sa GAA po, kinukuha yung subsidy para sa indirect contributors na pinapropose ng PhilHealth every year. Ang pondo po para sa kanilang contribution ay nagagaling din sa sin tax collections or sa mga specific line item budget ng mga concerned government agencies. So, hindi po technically wala silang binabayaran. Binabayaran po yung contribution ng mga members. So, ito, hindi nga lang sila. Hindi yung government po ang nababayad sa PhilHealth. Ayun, gobyerno. Now, yung may PWD, wala na ba siyang dapat na kontribusyon? Paano sila mag-register sa PRPWD? Okay po. So, na-mention ko po kanina na isa sa mga pasok sa indirect contributors ay ang ating mga persons with disabilities or PWDs. Oo. Upang sila po ay ma-cover or makasama sa budget ng gobyerno, kinakailangan po sila ay mairehistro sa Persons with Disability Affairs Office or PDAO ng kanilang LGU para makakuha ng PWD ID. Ang PDAO po ang mag-upload ng data sa Philippine Registry for Persons with Disabilities or PRPWD ng Department of Health
upang sila po ay maitag na PWD sa database ng PhilHealth at upang ma-enjoy nila ang benepisyo para sa mga PWDs. So hindi po enough, Sir Pio, na pupunta po sila sa PhilHealth, ipipresent po nila yung ID nila na PWD, ano po. Dapat po makipag-coordinate din po sila sa PDAO office nila na magpapasok sa tinatawag natin na PRPWD or Philippine Registry for Persons with Disabilities para maitag sa aming database. Ano po? Ayon po sa IRR ng UHC Law at ng Batas para sa Persons with Disabilities, lahat ng PWD na mai-rehisto po sa PRPWD ay hindi na kailangan magbayad ng nilang contribution. Pero po, kung yung PWD naman po ay employed, dapat yung ano po, cover lang ay yung kanyang employee share. Yeah. Hindi na siya magbabayad ng employee share, hindi na siya kakaltasan ng PhilHealth sa sweldo. Pero, required pa din si employer magbigay ng employee share. Yun. Dalawa ba indirect contributor at saka direct? Pareho ba? Anong pagkakaiba ng benepisyo kung meron na makukuha yung direct at saka indirect contributor? May pagkakaiba ba yan? Yes po. So right now po, pare-pareho po ang benepisyo maaaring makuha ng mga members ng PhilHealth, mapa-direct or indirect contributors man po. Kasi tandaan po natin, although yung mga indirect contributors natin hindi nagbabayad, technically, meron tayo na pumapasok sa contribution on their behalf, which is binabayaran po ng ating gobyerno. Kaya pare-pareho po tayo na benepisyong nakukuha right now. Ano yung mga makukuha nila? Pare-pareho po tayo makakapagkuha ng mga benefits tulad ng inpatient benefits o yung mga benepisyo na nakukuha natin kapag tayo na-confine of at least 24 hours. Cover din po yung outpatient benefits o mga servisyo sa ospital na hindi kita kailangan ng confinement tulad ng hemodialysis. Cover din po through PhilHealth ang Z-benefit package and of course, coverage para sa ating pinakabagong primary care benefit package which is the PhilHealth Yakap. Yan na naman tayo sa yakap na yan Lana, hindi ko na nararamdaman ng yakap ng isang yan. Lana, hindi na nagpapakita. Kailangan kasi, Sir Pio, ulit-ulitin natin itong yakap para lahat ng mga nakikinig sa atin, alam nila na, ang PhilHealth para yakapin sila. Ano nga ang yakap na yan? Sinasabi. Ano ba yan? Nayakap na yan? So, ang yakap po ang primary care benefit service ng PhilHealth. Ano po, ito po ay ang serbisyo natin para maisiguro natin na ang lahat ng Pilipino ay maging malayo sa sakit. Sa pamamagitan po ng PhilHealth Yakap, babantayan ng ating mga yakap clinics ang kalusugan ng mga miyembro upang mapanatili ang mabuting kalusugan nila, maagang mabitot o matuklasan ng mga karamdaman at mabigyan ng nararapat na gamot upang hindi na po lumala o humantong sa pagpapa-ospital. Kaya nga po primary care benefit kasi gusto po natin maaga pa pinapangalagaan na natin ng mga Pilipino para hindi na po umabot sa case na kailangan na nilang magpa-hospital. Ano bang kasama dyan na serbisyo ng yakap na yun? Nainis ako yan pag yakap-yakap na yan. Alam mo, kailangan na iinis kasi ini-expect mo na may yakap sa'yo. Ano bang serbisyo ng yakap? Sa under PhilHealth Yakap po kasama dito ang mga sunod-sunod na kondisyon. Una po, libreng check-up. So, ibig sabihin, kung kayo po ay PhilHealth member at nakaregister kayo sa isang accredited yakap facility, pwede po kayo pumunta doon anytime within their service hours para mag-avail ng libreng check-up. So, pwedeng si Doc, kita ka, kukunin na inyong medical history, kukunin na inyong vital signs, titingnan kung meron ka bang karamdaman. Wow! Kapag assessment ni Doc, nakita niya na, mukhang may family history ka ng diabetes, mukhang ang mga sintomas mo parang may high blood ka. Diba? Pwede si Doc mag-recommend ng mga laboratory exams. Na libre din. Tulad ng CBC, lipid profile, fasting blood sugar, creatinine, chest x-ray, ECG, mammogram, at iba pa. A total of 13 laboratory tests ang covered po dito sa yakap. Now, kapag nagawa mo yung laboratory test at nakita na
medyo mataas na, for example, ang iyong blood sugar, ayun, pwede lang mag-recommend or mag-reseta si Doc ng libreng gamot na ma-avail mo sa Yakap facility. So, kila Yakap, sagot po ng Yakap ang PhilHealth, ang inyong gamot para sa isang taon up to 20,000 pesos. Kagaya ng mga antimicrobials or mga antibiotics natin, antithrombotics, mga gamot sa asthma, COPD, diabetes, high cholesterol, high blood, at iba pa, for a total of 75 medicines. And aside from that, ang dagdag pa po mga benepisyo sa ating Yakap ay covered na din po ang anim na klase ng cancer screening test tulad ng mammogram at breast ultrasound for breast cancer, low-dose chest CT scan for lung cancer, alpha-fetoprotein and liver ultrasound for liver cancer, and colonoscopy for colorectal cancer. Ang mga ito po, libre kung kayo po ay PhilHealth member at nakarehistro sa isang accredited Yakap clinic. Paano magagamit yan? Opo. So, para magamit yung mga benepisyo po sa Yakap, sabi ko nga kanina, kailangan po magparehistro muna po kayo sa PhilHealth dahil mahalaga na kayo ay member at meron kayong tinatawag natin na PhilHealth Identification Number or PIN. Kung meron na kayong PIN, may kita po yan sa inyong PhilHealth ID or PhilHealth NBR, pwede na po kayo magparehistro sa Yakap. Maraming paraan po. Pwede through eGovPH, which is an app created by our government. Pwede rin po sa PhilHealth member portal. Visit tayo ng website www.philhealth.gov.ph. Pwede rin po kayo dumiretso sa mga accredited Yakap clinics. Pagpunta niyo po doon, sabihin na magpaparehistro kayo at makakapag-avail na kayo diretsyo ng benepisyo. Ang buong listahan po ng lahat ng Yakap accredited clinics ay matatagpuan sa aming website www.philhealth.gov.ph. Or pwede po kayo pumunta sa lahat ng PhilHealth offices sa buong bansa, maaari po namin kayong tulungan anytime. Kung wala pang team, magparehistro lamang po gamit ang PhilHealth member registration form upang mabigyan ng PhilHealth identification number at PhilHealth ID sa lahat ng PhilHealth offices nationwide or through online registration sa aming PhilHealth member portal sa aming website. Again, that's www.philhealth.gov.ph. May tanong. Sir, ma'am, morning po. Pwede po ba magamit sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, yung BRHMC natin dito, ang PhilHealth pangmasa para sa operation ko po ng cyst sa left pelvic? Salamat po. Sagutin ang katanungan. Yes! So, right now po, baka kasi ang mga tao natin nakakonfuse na po. Wala na tayo tinatawag, Sir Pio, na PhilHealth sa masa. Po. Yan po ay kapanahunan pa ng dating presidenteng GMA. Wala na po siya ngayon. Ito na yung tinatawag natin at na-mention ko kanina, Sir Pio, na financially incapable. Po. So, kung wala po kayo sa listahanan, kung hindi po kayo identified as 40s, pero wala po kayo pa kayo ng magbayad, pwede po kayong maipasok sa indirect contributors as financially incapable. Now, ulitin ko po, wala na po yung PhilHealth sa masa, pero pwede kayong maipasok sa PhilHealth as indirect contributors financially incapable. Paano nga ulit ito gagawin? Pumunta po sa MSWDO, CSWDO ninyo, magpa-assess sa social worker, interviewin po kayo, maaari kayong nilian ng Certificate of Indigency, at yun po, ibabasa nyo doon ang inyong assessment, at kapag nakita na wala talaga kayong kakayanang magbayad, bibigyan po kayo ng certification na kayo ay financially incapable. Gagawin nyo yun po sa opisina ng PhilHealth para maipasok kayo sa registry namin na financially incapable, at magagamit niyo po yan sa operasyon ninyo sa BRHMC. Po. Again, kapag wala po kayo ng magbayad, humingi tayo ng tulong sa ating MSWDO, CSWDO, para tayo ay maipasok as indirect contributors ng PhilHealth. There being no more questions, the resource person is hereby declared in contempt. Lumayas ka! Ayoko, Sir Pio, kasi may reminders pa ako para sa ating mga listeners. Sige, kaya mo, Sir Pio, ayos na ba? Ready na lumayas.
Patuloy pa ang panawagan natin sa dapat sulat members na siguraduhin po natin updated ang ating contribution na din ang ating records upang tuloy-tuloy ang pagkamit ng benepisyo at mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ulitin ko po, libre ang PhilHealth ID at MDR. Mag-ingat sa tumakalat na online fixers na nag-aalat ng serbisyo ng PhilHealth. Bakit kayo magbabayad kung libre lang naman po ito? Bukas ang aming mga opisina, lunes hanggang biyernes, alas 8 ng umaga, hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong katanungan, ito na lamang sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office Ryan Bicol Region. Salamat po ng aming Regional Vice President RVP Albento Simandurian. Ako po si Gigi Naron. Maraming salamat po. Makakaasap po kayo na ang PhilHealth ay kaagapan ninyo sa pangailangang medikal. Diyos mabalos po. Thank you so much, Ma'am Gigi. Until next Thursday. Salamat po kasi nung pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office Number 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.